Hello guys, it's me, Brix, and welcome back. So for today's video is magkikita na naman kami ng mga bayot. And ngayon nandito ko sa kalsada kasi pikitain ko si Joe. And ito na si Joe, wait. Joe. Hello po, hello Opo, po. Hello po, ako lang po ito, opo. Charot. So ako rin naka-face shield on the one. Yes. Ano face shield? E para ma-express ka kagwapa. Sakto. May, dermatologist. Go pa kayo. Hello ka stunning. Hello ka stunning. So ayun guys. Ayun gusto niya. So ayun. Dito na kami sa may kasada. And dala-dala akong eco bag na color green kasi may laptop. So makikigamit si Israel. And magkikita kami ng mga bayot. So si Joe is pinakadato nga friend. Uy Joe, nanay dito nga kuan kuan ba? Tara dito nga poste. Wala una ka na dito. So magpataod na siya og kuan, internet. Hello po. Sorry po, basin. So muna akong pinaka-bright na friend si Joe Jude. Di ako rin yun. Baba mo. So magbuhat na siya vlog, i-support ninyo siya. Ikaw na mag-isapa ka kayo ka bukod, badawag kita. Lami na sa kick-outfit atong auntie. Ay, kagagsin nila sa doon. Shit, cutting lang siya na. Di na tama sa green kay siya o military green. Hello, oy mo. Actually, mo daw, militar, tapos na-evict sa bahay ni Kuya, sa house na lang. Pwede ang pinakadato gwapang friend. Tara, ang pinaka-fresh, ang pinaka-tight. Ako lang po. Tura. Ang tapyoka ng lahat. Yatay. Hello. Hello. Attitude. Init kaayo ba? Gabi ka init box ka na. Nalanay ang sunscreen. Wala. Kumakapit pa rin. Ayan guys, kakalabas na namin sa car. Yes, valid na po. So ayan, pasok na tayo sa bahay. Store tayo ni Joe. Dali lang po, ito lang po, sorry po, hindi po kami nakapag-ready. Hindi ka nakapag-ready. Hello po. Hi kayo sa vlog. Opo, hi kayo sa vlog. So ayan, nagsisimula na kami luto na saging. Mausa, maglatik ta no? Yeah. Stop! Maglatik. Let's go. Tantang sa iyong master, kaigan kayo sa... Tingnan siya na siya. Ano si Israel? Di mo ko balulan ako So, ang atong pinakamaayo mo luto. Uy, halinan ako ninyo, Bi. Maluoy mo. Like babe. Should be begging sa labang. I feel ako gamay pa na siya. Luto may glatsik. So, wala ang among sponsor dali. Ako ibutang ang pangalan niya dali. Insert. Paluoy. Ay, butang akong ad sa Instagram ni Per. Yes, wait. Ako po. Charot. Instagram niya, League of Aces. Yes! Lowa na siya. Chat! Yan na ay pa Balik ko 5'6". siya, again sa dalat. Again. Na ay pa 5'6". Ay, Hello box, kasi na ako ba? Bata lang ko. Ano ba sponsor na po ano? I-expose na Pinulungay mo? Ang saga? Bingo. Binungulay. Binungulay. Hindi, binulungay. Ito ka, ma'am. Sige, ikaw. Binulungay? Ang awara? Sa balutan naman ko. Deserve. Mauna siya. Manabas sa mga batang pasaway. Look at my pimple. Ha? At Kong Kong, nadari. Follow ko sa Instagram, guys. Follow me on Instagram. Daoy. At Kong Kong. Ja. DI. At Kong Kong DI. Follow ko sa Instagram. DM me. Mahalin niya siya, pero may kakatagang di-post na may di siya. I love you. Nagandang siya. Daghan i-chat mo ato. Ni-reply siya. Tangas daw, kinsa ang mga nagkuan. Drop the names daw. Mga barkada rin ni ko. Ubus! Kala nga single ko, pero try to PM. Dapat kinag-PM niya. Hilas ka. Wala na sila? Oo, ano. Ayaw po sa kalayo po. Dali, Di dali. mo ganahan. Pagkulang. Gitangan, tanak ko nag-crew vlog. Kaya ano man? Nailain? Sige.
Sige. Sure, right? Yan, ma. Sige. Amor, yan. Daut. Yabo na lang no. Ayun sa uy. Ambis ah. Ay, nakibaho ba? Malkolan kay ng saging ah. Oh, diba? Ano ka naman sanitize? Nadami naman si third party. Garisi na bulagan. Ayan dyan. Luto na mo latik na saging. Share tayo kay Kapag. Latik na saging. Madami mo gasan. Polvoron. Hi! Kongkong ay sa Instagram. Maminaw, Gaynarya. Hindi ba siya maglati? Gumulagan ng kabayot eh. Bisyusin kabayot ko kayo. Hilong eh. Gemma. Ano, wala lagi ni ano. Di lagi ni Block. Black yun. Dato ko namin. Wala magud mi kuan ko kamay pula. Wala may ato. Wala ilang Gemma haba. Katulad sa iyo na para mo black. Tong kamay pula. Sure na, di ko tsara na. So lamit na siya o fine now. Dili ba ang serving spoon? Serving spoon ya pasabot. Kongkong ay sa Instagram. Follow me and I'll follow you back. Jow. Slide into my DMs and I will reply. Lamig plug. Install money ba? Ang gwapa ng friend. Hi! Nabuwagan. Uy, mag-inagawin. Wala na yun. Di ba dili mo? Hello. Ayan. Among Us. Ayan. Among Us. Ano siya dili? Ay, kanina ko dili. Hello guys. Ayan. Update. Ay, kukuha na akin. Ay, hindi ko po. 5:25 na ng hapon. And kakatapos na namin kumain actually kanina pa. Ayaw mag-Tagalog, oy! So ganina namin no, Viewers, uy. para no, di na magtagalog, magbisaya sa taro no pa sa ilo ah. Hello po! Hello po! Yes! Ay, sorry po. Sorry, opo. Hello. Ay, wait lang ha po. Charot. So tapos na namin kumain. Yes po, mag-video opo, diba? Oo. Opo. Yes po. Yes po, opo. Sama ni pag-backcam po, opo. Di ko kabalo backcam. I-post no. Ay. Yes, opo. Ganun dito na. Mga, eto, opo, di ba? Sorry. Guwapa kay si Joe. Yellow kay Doktor kogipon, no? Montenegro. I was actually- Healthy man ang. Sorry po. The more yellowish ang ngipon, the more healthy. Hello! Forever young. Everyone! Forever young. Sige na, forever young.
So you started up Tama chalo Naibag juga Yeah Copyright! Dami hari nama misalnya Inghari Ayaw, bakit di pa sa lyrics? Hello guys, so ayan. Dinner, salo-salo. Ang dato jud nga friend. At Kongkong Dayo on Instagram. Oh, at Kong Kong. We have saffron, Makita. yes, shrimp. Ito na si Donald. Si Joe, umuwi tagiya. Ito na si Donald, oh. Gwapo man si Donald. Naghagi ko siya. Pero he's so... Gwapo daw siya, gwapo daw siya yung sikat. He's so, petite. Like Israel, kagamay. Apa ka kalangpan? Putot ba, putot? Gamay biya na si Donald. Uy, Donald. Huwag magkita katutusa ko si Busy Donald. pa siya. Online class pa mo. Kasing taas sa So nilaban akong Omega Jud. Mo dyan yung pinakalaban. Tom Jones pa more. Chad Kinis ng Iligan. What's up? Zainab Haraki ng Iligan City. Kabahan ka na. Ano kayo kung halang-halang? Okay lang. Ikaw lang. Bakit po dahil ng... Lami si Coco. Bayo niya. Gusto kong bayo. Okay, gusto na yung gusto ni Mia, oh. Wala mi tag-iya. Wala may tag-iya. Ipabaligya doon sa cartoon. Look, nag-share lang mi. Kakakart na na. Nag-share lang mi og food. Di daw maklaro. Demanding. Uyaba ko ninyo. Uyaba ko ninyo palihog. I'm 20 years old. And Ako nilang 5'3 akong height. Salamat. And nung mag-drop ako sa school, eh. Sudi na. Get to know me and slide into my DM Instagram at at Kongkong DI. Tapos sila pa, tapos sila pa. Ganun na taga-plug. Hindi mo na siya ito, ayun, like, nurse man sila. Si Joe po, si Joe. Diba? Uyaba po ninyo si Joe. Actually, mas nanginahanglan na siya kaysa sa kuha. Lain na siya pinalang. Bayo, basin ba? Charot. Basin ba? Looking akong Omega. Mukbang po tayo, mukbang. Mukbang. Ang Israel, SMR. kabo. SMR. Maldito na siya maayo, kuya pa sila. Wala na ako na. Chad Kinis ng Iligan City. Yes po, opo. Halang sinabis. Ayos sa paghatag. Dili, manggod! Kana ang halang. Manggod! Kaya may halam, Joe. Ha? Mas ka, okay pa ni kayo sa ano, ma'am. Siya sa FB girl, kay ikaw yung Manggod, halam. Halang Nicole. Halang tanan. Pagda na. Sinapa si Israel. Napalisod na. ikaw rin sa inyong kwarto bata. Ay, mo na. Kain na kami guys. Oy guys, naka-rice na dyan siya for pila ka weeks. Naka-rice ko today, pero gamay lang. Respeto lang, God. Ma-burn naman nito. Bagong taka. Mag-jogging ko, gikan drip pa yung sambalay. Kuratan. Yun sa mo paglusot. Ano ta? Hindi ka nagluto ko. Nadagtooy mo. Di mo ta mga ang tikongkong. Di na ko. Kaon pa, napay... Panitig ko, Joe, please. Sige, go. Ako sa Joe. Kahon tas. Oo, wala lang ka. Apiyas mo ka na kagtutoy. Hindi ay ko yung gamay-gamay na imong tutoy. Kanda ko na. Nag-vlog mo ganina pagpaingon ninyo dere? Yes. Nauy, sayang wala ko sa pag-open. Wala Wala ko sa lang. intro. Nga lang ka into for me. Basta mag-watch. Who's most likely ta sunod. Bata ba? Siya pinaka- Dugay pa kayo na! Wala mo. Hindi na lang. Hello guys. So ayan. Papauwi na kami guys. Ma-outro na ako eh. Thank you so much. IG story. Gi-flex na tika. So i-flex na ko siya. Sige, bing ka, ma'am. Ikaw may inuwi. Akong gwapa nga friend. Nabuwagan lang daw siya live. I-flex na ko siya. Oh. Pinakagwapo. Facebook na. Kurt Russell Baraka. Basta 7, yun ito. Kurt Russell. Lami. Top May trabaho. power top. Why loan?
Power top, power bottom, versa, power. Balagi din. Go na laban. Balagi din. Ulag isa ko dok. So, mo to ginatawag nga flex, Jude. Flex na ka ba? So, ayun guys, thank you so. So, ayun guys, thank you so much. Dito ko na end ang aking video. Thank you so much. Dito gali. So, ayan. Dito ko na end ang aking video. So, ayan. Papauwi na rin kami. So, ayan. Madilim na kasi. So, it's already 8 p.m. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panood ng aking video kahit sobrang konti lang. So, yun ang aming pagkikita ngayon. So, ayan. Thank you. Bye. So, please don't forget to click the subscribe button at tabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, yun lang. This is Brix Tiguman. Bye. Bye, guys. Bye, guys. Bye. Bye-bye. Shh. Bye. Ang mga bayot, oh. Shh. Bye. Busy pa Bye-bye, sila. bye. Bye-bye. Opo. Bye. Kakart. Bye. Israel. Bye. Ang